At ating pinag-uusapan po with Sir Armand Benko ang tungkol sa paano ba natin i-manage ang ating pera, lalo na't 90 days before Christmas na lamang po, no? Spend wisely, Christmas bonus, paano hindi mauubos, di ba? So babalikan po natin ngayon si Sir Armand Benko at sinasabi niyo po yung tungkol sa gift etiquette. Yes. Opo, ay yung mic niyo po, sir? Yes. Okay. Make a list. As far as yung mga reregaluhan natin, listahan ko sino, ano, magkano, sana kung alam nyo rin kung saan bibili. Mm-hmm. At yung pinaka-importanting tanong, nabanggit ko nga kanina, bakit nyo reregaluhan? Mm-hmm. Kasi kapag wala o hindi tayo conscious dun sa bakit, mm-hmm. Pag minsan na gagastosan pa natin yung ayaw pala natin regaluhan. Yung kapitbahay na kaaway natin na nag-iingitan, nagyayabangan tayo sa bawat kapitbahay, mm-hmm. Nagkakamali tayo sa ating priorities. Mm-hmm. Yung sinabi kong etiquette, hinanda ko na mga reminders. Hindi ko naman sinasabi mga batas to, no? Mm-hmm. Sa pagre-regalo. Una, do not price match. Do not price match. Oo. Apo. Price match. Yung kinwari, kaibigan natin si Debbie, Rodrigo. Oh, hello kay Debbie. Oo, ganito ang niregalo. Yan, social-social yan. Kung magregalo yan, ganitong halaga. Ano kaya re-regalo sa kanya na dapat ganun katapat? Kailangan same value. Kailangan match. Match yung presyo, di ba? So, hindi ho kailangan na kung ano yung niregalo o kadalasang nire-regalo sa inyo, mm-hmm. ng kaibigan nyo, kamag-anak nyo, o yung nagregalo ganun sa inyo. Ganun kamahal. Ganun kamahal din, di ba? Mm-hmm. Natuloy, nasisira, nadidiscaril yung inyong yung budget o pagpaplano, uh-huh. o paghanda sa pagregalo. Pangalawa, huwag din kayo magregalo dahil nagregalo kayo dati. Mm-hmm. Diba? Yung ang tagal mo nang hindi nakikita, pinapadala mo na lang yung regalo kasi, di ba? Oo nga, you feel obliged maging consistent. Oo, maging consistent. At pag minsan, aminin natin, mm-hmm. o hindi, baka sabihin nito, naghihirap na ako. Kaya, sige na, padala na lang din ng pagregalo. Okay. Iba na yung dahilan, mm-hmm. iba na yung motive, iba na yung reason na sa pagre-regalo. Mamaya sasabihin ko yung talagang reason, di ba? Mm-hmm. Be honest if you do not have a gift. Mm-hmm, mm-hmm. Diba? Kasi pipilit, baka mangutang pa tayo para lang doon sa pagregalo. Be honest if wala ka talagang pangregalo. Pwede namang sabihin, ipagdarasal kita. O, pwede ba yun, pwede rin. Kung tatanggapin, nung tatanggapin. And then, doon sa nabilan mo ng regalo, ito, mababaw pero malaking bagay para sa iba. Yung nabilan mo ng regalo, lalo na damit. Okay. Diba? Apo. Ginastosan mo na, baka mahal pa yung damit. Gusto mo pa yung may buhaya na doon sa t-shirt para sabihin big time ka, yun ang regalo mo, no? Mm-hmm. Ayaw mo ng mga walang tatak, patulad nito, walang tatak yung suot ko. Dapat yung may buhaya, yun ang ireregalo ko rito sa pinagyayabangan ko na reregaluhan ko. Don't forget the gift receipt. The gift receipt. Diba, okay. Yung, diba pag nagre-regalo tayo, pinapatanggal natin yung presyo? Yes, yes. Pero pag gusto natin ipagyabang na mahal yung presyo, iniiwan. Oo, kinwari pa, nakalimutan, diba? Buburahin kinwari, pero naiwan doon somewhere. Pero that aside, kung pinapatanggal nyo yung presyo, mm-hmm. make sure, lalo na kung damit po, isama nyo yung gift receipt. Ito po, resibo, hindi nakalagay yung presyo, mm-hmm. pero nakalagay na tatanggapin nung tindahan kung isa sa uli man noong pinagbigyan. Ah, okay. Dahil yung size, maaring maliit. Maaring maliit, mm-hmm. maaring malaki. Mm-hmm. Pwede niyang papalit. Diba? Para naman hindi masayang, lalo na total ginastosan mo na. Kasi diba, pag minsan nagre-regalo tayo, lalo na kung damit, mm-hmm. or gamit, gusto mo ginagamit nung pinagregaluhan natin. Tama. Diba? Katulad ako, regaluhan niyo ako ng mamahalin halimbawa, size small naman, di ba? Magmumukha akong suman. Diba? Magmumukha akong, di ba? Para lang ma-please kayo na ginamit. So, yung gift receipt, huwag niyong kalimutan yan. Sayang din yung effort, mm-hmm. at ginastos. Mm-hmm. Next, put a personal touch on the gift. Ayun. Diba? Yung iba, sila gumagawa. Uh-huh. Yung iba, sila ang nagluluto, nagbe-bake. Oh. Whatever. O minsan personalized. Personalized. Yung pangalan nila. Yes. Oh, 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 oh. Tapos, consider also
regifting, yung nire-recycle. Ah, wag lang yung pinanggalingan ng gift ay sa kanya mo rin ibibigay kasi minsan nangyayari yun, sir. Sa dami, no? Oo, nakakalimutan ako. Eh, kasi wala kang listahan. Oo, yun na nga. Sagot doon yung merong kalistahan. Para ito, niregalo ko to sa kanya. Teka, sigurado naman papasok sa utak mo yun. Sa kanya pala nga pala galing to. Pero nangyari na yun na may kilala. Oo, marami. Common question yan, lalo na mga katulad ko, tumatanda na, nahubos na nga buhok ko, nagiging ulyanin. Di ba? Baka maiba balik ko doon sa nagregalo sa akin last year. Yung ireregalo mismong ko sa kanya. Mismong regalo niya. Oo. Or, di ba, nauso yung isang coffee shop na mamahalin, bawat darating na kapaskuhan, merong planner. Yes. Niregaluhan mo yung regaluhan mo pagbukas nga ng planner. 2016 pala, taong 2020 ang parating, 2016 yung planner na naibigay. So be careful. Yes, or di kaya nagregalo ka ng libro, hindi mo na-realize yung nagregalo sa'yo, may dedication dun sa libro. Ayan, pangalan mo o pangalan ng iba. Diba, ninienok mo pala yung librong pinangregalo mo. So be very careful. It's okay to regift. It's smart to do regifting, but cover your tracks. Di ba? Sa kanya ba galing to? Wala bang nakapulagay na ibang pangalan dito? Ito ba, napapanahon pa sa petsa? Baka mahalata. Di ba? Tapos kung pamilya o mag-asawa ang re-regaluhan, maging wise tayo, maging creative. Baka meron tayong makitang regalo na hindi kamahalan para na dun sa mag-asawa. Mm-hmm. Di ba? Hindi na kailangan isa pa dun sa babae, isa dun sa lalaki. Or lalo na kung merong pamilya ka ng re-regaluhan, anim ang anak. Mm-hmm. Alam namang regaluhan mo, bawat isa dun sa anim na anak, talaga mauubos ka. Mm-hmm. Come up with a group gift or couple gift. Yes. Na ma-appreciate, magiging grateful, naramdaman yung thoughtfulness mo noong couple or noong grupo or noong pamilya. Meron nga po akong alam yung parang bags ng bigas, tapos ang ganda ng packaging, di pwede na yun dun sa couple, di ba? Yes. Last but not the least, related dun sa be creative, make your own gifts. Mm-hmm. I always suggest, kasi ito nung ako ay kapos, medyo kapos, dun ko na pagtanto, meron palang mga pwedeng iregalo na hindi lang may kinalaman sa pera. Uh-huh. Banggitin ko, maraming beses ko itong naririnig kay Dr. Love, doon sa kay Dean Pax Lapid, banggitin ko, yes. Kasama siya doon sa kila Brother Bo. Na may programa din dito. Kay Dr. Love, naririnig ko rin, yung tatlong T na pwede talagang iregalo natin. Mm-hmm. Ano yung tatlong T na yun? Time, talent, treasure. I'm sure you know and heard about this. Mm-hmm. I'm not a Bible reader as you are, kahit kayo nila Dr. Love, pero mapalad ako na marami akong nakikilala, naririnig na nakakapagturo. Mm-hmm. Sa kanila ko naririnig ito. Pag minsan, yung re-regaluhan natin, kung talagang mapag-iisipan, planuhan, mapagtatanto natin, hindi naman nila kailangan yung mamahalin. Pag minsan, lalo na yung mga matatanda, yung nanay ko, 89 years old, ano pang bagay, gamit, na bibilin ko, na ireregalo ko sa kanya, na talagang ikatutuwa niya na parang bata na magtatalon siya, parang nakuha yung bagong manika. Hindi na, miski na nagbabalik sa pagkabatang isip yung matanda. Ang gusto natin, nakikinatin ako dahil tumatanda na rin ako, is time. Yes. Diba? So, yung huling gift suggestion ko, deed vouchers. Di ba nauso yung mga gift check, okay. Yes, gift check, yes. Or vouchers. Mm-hmm. Itong vouchers, papel, deed vouchers, D-E-E-D, ibig sabihin gawa. Mm-hmm. Meron kang gagawin para doon sa re-regaluhan mo. Hindi pwede talaga pagsilbihan. Pwede mong pagsilbihan. Nakita ko to sa grupo ng mga lalaki. Imbis na magregalo ng bagay na binibili, ako na lang maglulinis ng sasakyan mo, kuya, sa apat na beses sa buwan ng Enero. Yung darating na Enero. Ang ganda na. Every Saturday, ako maglilinis ng kotse. Imbis na ikaw, ako na lang. So, imbis na gumastos yung kuya niya ng 100, 200, 300 na car wash, deed
voucher. Diba? Doon sa kung sino man re-regaluhan nyo, ate, ewan ko kung papayag yung misis nyo, imbis na ikaw ang magluluto, ako na lang ang magluluto every Monday, Wednesday, Friday sa unang buwan ng taon. Or mamamalengke. Or mamamalengke. So, yun. Eh, pero pag minsan yung misis, yes, matutuwa sila dyan, pero dagdagan mo pa rin ng gamit. Bigyan ng ano, gift certificate sa spa, baka matuwa. Yan. So, what, there are gifts that you can actually do, kaya nga deed voucher, gawa, na I'm sure ma-appreciate. Pag minsan, yung regalo lang na pangako, mami, lola, lolo, tito, mga matatanda sa atin. Kung mga nakaraang taon, twice a year lang kita nakikita. Dadagdagan yung number of times. Every two months, bibisitahin kita. Walang kinalaman sa pera, you are just giving one of the valuable things na pwede nating ibigay. Time. Talent. Naalala ko si Dean Pax, yung huling kwentuhan namin, meron siyang tinutulungan. Galing, talino niya ang binibigay niya. Hindi siya magbibigay ng pera. Hindi lang oras, but yung galing na ibibigay niya. Galing dahil tinutulungan niya yung isang simbahan yata kung paano maitayo. So, nagbibigay siya ng kaalaman niya kung paano maka-raise ng funds. Hindi galing sa bulsa niya, pero tumutulong para galing sa kaalaman niya maibigay doon sa kinakailangan talaga nung re-regaluhan niya. Ulitin ko, ang pwedeng nating iregalo, hindi huto sa akin lang nang galing. Time, talent, treasure. Treasure yung may kinalaman sa pera, pero hindi naman lahat yun pwedeng, dapat may kinalaman sa pera. Yung ating galing at oras. Mas marami, magugulat kayo, mas maraming tao na gusto nyong regaluhan na yun pala ang gusto. Kailangan, Tama, hindi lang gusto, baka kailangan pa nila. So, time, talent, treasure. Okay, naku sir, ang dami-dami naming natututunan mula sa inyo.